Told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to grey. As you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's. Yo, my techno. Ako po si Paul Gutierrez ng Paul Tech TV at mag-unbox tayo ng bagong magnetic radiator cooler na Banks XR05. Sa mga may ilig ng cooler tulad ko, isa itong radiator na magugustuhan nyo talaga. Actually, ginawa to sa mga iPhone like iPhone 12 o iPhone 13. So, yung mga maninipis na jelly case, yung laging tanong nyo sa akin kung pwedeng gumamit ng cooler na may jelly case, mamaya sagutin ko. Bali, ito yung box ng magnetic cooler natin. Nakalagay dito is magnetic radiator. xr 05 tapos yung company name na Banks. Yun. So sa box pa lang may pagka sci-fi design na siya. At nagustuhan ko yung design na to. So sa loob, meron tayong manual dito. Yan, Chinese English manual. Yan. Tapos meron tayong magnetic plate dito. Ito yung dikitan para sa Android. Kapag iPhone yung phone mo, hindi mo na kailangan nito. Pero pag Android yung phone mo, kailangan mo ng ganito. Para safe yung back panel natin, nagsama sila ng sticker para dun sa back panel natin. Para hindi ma-damage o ididiretso dito. So, kailangan natin to. Una natin lalagay ito sa phone, tapos ilalagay ito. Mamaya i-demo natin yan. So, pag bukas natin, makita natin yung image ng cooler. Yan. May pagka-art reactor ng Ironman talaga. So, sobrang ganda. So, pagbukas natin, eto na siya. So, safe siya. Meron tayong foam dito. Tapos, may foam din tayo dito. So, sobrang safe. Hindi ko alam kapag magnetic cooler yun na ang box ko, type C type C yung binibigay nila. Siguro sa iPhone, siguro. Sana USB type C na lang. Pero at least, may cable tayo. Ito na nga yung magnetic cooler natin. So, sobrang ganda. Yung design niya may pagka Iron Man talaga. Yan. Tapos, meron tayong orange accent dito. Tatlo yan. Tapos, sa may side, yung mga ventilation. Then, type C port. Tapos yung indicator lights dito. Sa likod naman, nandito yung rubber pad natin o cooling plate natin na rubber. Tapos ito yung magnet para dun sa kapitan ng mga cellphone natin. Kapag iPhone, didikit talaga to. Kapag Android, kailangan nung plate o magnetic plate. At napansin ko, sobrang tibay, sobrang solid. Para siyang magnetic cooler ng black shark. Kung tatanungin niyo ako kung anong pipiliin ko, Actually, design na lang yung pipiliin nyo. Yung tibay is same lang. Tsaka, napansin ko nung tines ko to is yung lamig is pareho lang. Kita nyo yung indicator lights? Mga ilang minuto to, uh, moist na siya. Indication na effective yung cooler natin. At medyo malakas yung pine niya. Dinig nyo ba? Yan. Hindi siya masyadong silent. Unlike sa Black Shark na Magnetic Cooler, medyo silent yon Ito medyo may pagka malakas talaga. Yung RPM siguro to is sagad. As in malakas. At mabilis siyang lumamig ha. Eh. Yan, malamig na siya. Mga ilang segundo lang. Yan, nag-moist na siya. Indication na effective yung cooler natin. So, sa isang minuto natin, check natin kung ilang tempang makukuha natin. So, naglaro to sa 4.2. Yan, malamig yun, actually. Alam niyo kung bakit kailangan natin ng cooler? Kasi para iwas deadboot yung mga phone natin. So kapag nilalaro natin, umiinit yung phone, 'di ba? Lalo na sa mga flagship phone, yung ibang mid-range hindi na kailangan ng cooler, pero yung mga flagship kailangan na kailangan talaga. Sa PC nga kailangan ng cooler, sa phone pa kaya na kailangan talaga ng cooler. Kasi mahirap pumalis yung init doon sa phone natin. Unlike sa mga PC is may cooler siya at madaling mapalamig. Kaya effective talaga kapag may cooler isang phone. At hindi naman papasukan ng na moisture yung phone niyo unless removable yung battery niyo. Pag removable, syempre may condensation na mangyayari sa loob, tapos may hangin. Unlike kapag hindi removable, sobrang silyado nun. Hindi pa pasok yung tubig doon. So, magtiwala kayo kasi ilang years ko nang ginagamit yung mga cooler. Hindi na apekto dun sa phone ko. So, after lang minutes, pumalo siya ng 3.0, which is malamig talaga. So, subukan natin yung kabit yung sticker natin sa Android phones. Ito test natin to sa Poco F4 GT. Yan ilalagay natin dito. Pero sagutin ko muna yung tanong nyo na pwede ba kapag may jelly case yung phone cooler. Bago ko ilagay ito, i-demo ko muna sa inyo. So ito yung jelly case natin. Ito yung metal plate natin. Tapos ididikit mo lang to, Yan. Tapos ilagay mo lang. Actually, pwede siya. Kahit hindi mo idikit, kahit hindi mo ilagay yung sticker, pwede siya sa jelly case. Ngayon, itatama natin dito. Yan. Dahil dito, malapit yung processor. Yan. Dikit na natin dito. Hindi siya basta malalaglag. Pwede sa mga jelly case. Pero, hindi siya masyadong effective. Kaya payo ko na tanggal yung jelly case. Pero para sa protection ng phone, pwedeng pwede na to. At least na din yung init ng phone natin. Pero hindi siya ganun ka-effective. Pero check natin yung temperature. Hindi natin kung papalo pa rin siya ng 4.2, mga ganun. Ibang usapan no, yung temperature natin kapag naglalaro kayo. So, Na, makakatulong pa rin kahit pa pero hindi siya ganun ka-effective para sa akin. Mas maganda talaga, direct talaga yung phone cooler natin. Oh, check natin kung lumalamig. Actually, nararamdaman ko lumalamig naman. So, wala pa isang minuto. Di ba ang layo kanina? Malayo. Actually, mga 45 seconds. Kanina nasa 5. Kung tatanggalin mo to 9. Pero kapag nilagay mo to medyo malayo. Pero lumalamig. Lumalamig pero hindi siya ganun kalamig. Tingnan muna natin. Palamigin muna natin ng ilang minuto. So, after a few minutes, check natin. Actually, bumaba naman. Pwede. Kahit pa paano pwede talaga. Pero para sa akin, mas gusto ko yung direct. Para sa safety lang ng phone natin, okay din siya ng ganito. Magagamit naman natin. Hindi lang siya ganun ka-effective. Para sa akin, ba't bumili pa kayo ng phone cooler, ba? Diba? Kung makikita yung temperature, yan. Kung satisfied na kayo dyan, pwede naman. Bumababa pa naman yan. Yan. Actually, 10. 10 degree, malamig na yon. <coughs> Ngayon, kapit natin yung sticker. Kailangan mo yung natin linisin. Yan. Linis. Tapos, yung number one. Ito. May number one kasi yan. Number one. Tapos, number two. Kayaan mo natin alasin ito. Yung number one. Ito yung sticker niya. So, dun sa malapit sa processor. Actually, dito ko ito Kita nyo ba? Tapos, yung number 2, alisin natin. Yan, may sticker pa. So, dumikit na siya. After nun, ilagay natin tong plate. May sticker din to. Yan. Tapos, ilagay natin sa likod. Ayun. So, dyan ko siya nilagay. Hindi sa gitnang-gitna para yung battery tsaka yung processor medyo malabigan. Dito kasi yung medyo mainit na part kapag naglalaro ko sa Poco F4 GT ko. Pwede pa natin ilagay yung jelly case natin. So yan. So mag mangyayari ganyan. Ah, mas lalamig siya kasi inalis natin yung sticker. So, pwede naman. Yun, medyo nalaglag. Pero ang pinakapayo ko talaga is talaga na ganito. So, lalaro nyo na siya ng ganyan. Kapag gagamit kayo ng phone cooler, kahit anong phone cooler, kahit clip pa yan, yung power button o type C port sa taas na lang, wag sa baba. Kasi kapag yung condensation o yung tubig, baka tamaan yung power button nyo. Baka masira yung cooler. So, yung laro natin is ganyan na lang. Yan. ba diba? Okay lang, hindi naman masyadong sa Pwede mo namang ilagay sa gitna kung sa yung parteng umiinit. Kung dito o dito. Depende sa phone nyo. So, sa akin kasi umiinit sa bandang camera. So, nilagay ko sa bandang camera. Sa ibang phone, like iPhone, iPhone 13, iPhone 12, hindi nyo na kailangan ng ganito, yung plate. Hindi nyo na kailangan ng plate. Diretso na siya na kakapit. Hindi to pwede sa mga curved na phone. Hindi rin siya pwede sa mga rough na surface. Hindi kakapit yung sticker. Kaya siya may sticker para mas madaling tanggalin. Uh, malamig talaga siya. Actually, nagustuhan ko siya. May problema lang tayo kung saan nyo mabibili to. Mabibili nyo to around 2,000 plus kasama na yung shipping. Pero, kailangan nyo ng PayPal o credit card para mabili nyo to. I-message ko muna yung company nito para sa Lazada natin mabili o shop. Actually, wala pa ako nakikita ng ganitong cooler sa Shopee o Lazada. Sana, pagdating ng araw, meron na. So, kapag binili nyo to, kukunin niya yung impo nyo, tapos yung credit card PayPal, which is sa mga Pinoy, hindi sila nagbibigay ng ganun. Medyo mautak ang Pinoy. Pero sa ibang bansa, automatic credit card PayPal, nakakabili talaga sila. So pinadala kasi sa akin to is for free lang. Hindi ko alam kung ilan din siya darating sa inyo. Talagang bibili kayo through PayPal o credit card. Pero kapag nakausap ko na, baka ibigay sa atin yung Lazada o Shopee kung saan mabibili to. Actually, may nakita ako na banks company dun sa Lazada. So sana magkaroon din sila dun sa Lazada tsaka Shopee. Ang verdict ko dito, sobrang ganda niya at mati matibay talaga. Para siyang black shirt na magnetic cooler. Nagustuhan ko yung design. Kasi lang siya ng black shirt magnetic cooler. Ang maganda sa mga magnetic talaga hindi tinatamaan yung power button at convenient talaga gamitin. So kapag meron na tayo yung official sa Shopee o Lazada, maglalagay na lang ako ng link sa description. So sana nag-enjoy kayo sa video na to, sa mga unboxings natin, tips and tricks at magkita tayo sa mga susunod na araw. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko at hit yung bell icon. Kung pwede, pa-share na rin. So once again, this is Paul. Paul. You find me, hope you find me. I'll be soon. When the sun rises, when the sun.